Matigas pa naman yan. Babataas, babataas. 317. Buti nga itong mga box ng Kia, kahit nasasabi mong nasisira, nare-repair. Yung mga Starex na iba, yung sealed Chevrolet, pag binuksan mo yan, sira na. Yung board nila sir, may sealant kasama sa takip. Pag tanggal mo, tanggal lahat pyesa. Kaya hindi binubuksan agad yun, sinisure na sira talaga. Ginagrinder na yun. Tabas cover. Magkano inaabot na yung box ng ganyan? Alin? May higit 50 yan, boss. Depende sa demand kung nagkakaubusan. Kita mo, kung wala kayong box, mahirapan kami. Hindi mapasok yung system. Ganyan, tagal. Ako nga, sa ano na ako magre-renew. Patapos na ng March. Dapat nung February 24, renew na ako nung ganito. Mas malaki yung akin. And dinala ko na pala. Expired na yun. Kaya lang may mga hindi na ako mapasok. Kaya mauobliga ka. Mautak nga yung mga manufacturer. Yan, nag-service kami dito mga boss sa may Latera, Bukandala, Camellia. Computer box. Maandar na. Ayan, dati po ito hindi umaandar. Ang sira yung box. Ang pas na pinagawa lang ay yung aircon daw dito sa baba. Yung pulley. Wala po doon yung sira. Bali, ang naging problema niya, nagkataon lang, ay yung computer box. Ang ano lang, ang mga nadagdag, nawala lahat. Yung flasher, hazard, central lock, fog lights. Maraming system ang nawala. Hiwalay naman doon sa pagkasira ng box. Maandar na. Kung wala kang budget, boss, kahit yung mga hose lang muna. Kung wala ka pang budget, agapan mo. Kasi pag natuyuan yan, nasayad yung, ang langis kasing laman ng compressor, kanyan lang karami. Mga 3/4 sa kalahati ng baso. Pag yan ay naubos, nag-leak dyan, asahan mo, palit ka compressor. Pag nag-black oil yan, nagbo-black oil kasi yan ang compressor. Tatlo yan eh. Kung kaya mo pagsabay-sabayin, sabay-sabayin mo. Sabay-sabay lang kinabit yan. Kasi, pag bumigay na naman yung isa, ganun din na naman yung labor sa'yo. Kasi yung pre-yun, tapo na yan eh. Babakyumin na naman ulit yan. Ulit-ulit lang. Bigyan mo nga ang quotation niya. Ilang mas ba yan? Sa dalawa. Ayun pa sa baba. 4. Malala. Aagos na pala yun. Langis na pala yung tumatapon mo. Sa wag ka na muna mag-aircon. Pinayagan ka nung aircon na gamitin yan. Sa amin, hindi ka na namin papayagan yan. Didisconnect ko na kung matigas ulo mo. Kasi masasira yung compressor mo. 4 na. 4 na house. Crimp sa kahinang. Hinihinang yan namin para matibay. Kasi pag hindi umiikot eh. Kahit hose lang muna. Kia. Tanggal din ba to mga to? Ibababa yan, boss. Hose lang. Bababa yan lahat. Hose lang yung papalitan. Kalas yan lahat. Yung tubo na yan. Baba lahat yung tubo. Tanggal yan dito.
Ang connector nasa baba. Buo. IC. Yung IC kasi boss, ignition IC. Parang ganito yan. Kita mo walang lamat. Tama sa loob. Pag tinest mo siya, may function yon sa tester. Ngayon, pag power on, paglagay ng supply, wala. Wala. Bumibitaw. Ngayon, meron naman akong ginawa kanina, isang Toyota Vios-R. Kung ikaw makakita, sasabihin mo, buo yung engine support. Pero pinalitan ko na wala yung sira. Support lang? Engine support lang ng Vios. Pag tinak mo, grub, pug. Sabi ko, sir, kung okay lang sa'yo, palitan natin lahat ng engine support. Yung available na stock, dalawa lang. Pagpalit ko na wala. Sabi ko nga sa may-ari kanina sabi ko, sir, kung nandito ka, malamang sa malamang magtatalo tayo, hindi ka papayag palitan yung engine support. Buti iniwan. Salpa ko agad yung support. Pag road test, okay na. Kasi kung nandun, magtatalo kayo. Ang ganda ng support boss Sariwang sariwa. Original pa. Ano yung problema no? Hindi niya na kayang kontrolin yung galaw ng makina. Oo. Pero pag ginawa ka mo siya na nakakalas, matigas. Kaya lang may time parang tuklap sa loob ba? Yung loob. Yung panlabas lang niya ang buo. Sir Winston, shout out. Available sa akin yan. Computer box boss. Bali, ayan. Buti pinairam kami ng kaibigan namin ng computer box. Ito yung computer box niya. Ayun. Ito. Walang lamat. Binuksan namin kasi ito. Walang sunog. Kaya hindi na namin trinace. Ngayon, nanghiram na lang kami para hindi na kami magsayang ng oras. Hiram kami ng computer box sa tropa. 1 day nga lang yan. Nag-extend lang kami ng another 1 day. Pinagbigyan naman kami. Kasi sabi ko hindi kami natuloy. Ayan. Positive computer box. Tagal. Namatayan po ako ng isang beses sa takbo tapos crank lang after 30 minutes andar siya pero saglit lang. Di naman mainit ignition coil at walang palya carb. Parang may problema ang kuryente. Lahat na wala pati likod Pati likod wala. Hazard, ilaw. Anong Kia to, sir? Kia Sportage, Sir Winston.
Wala. Bupius no. Ano gusto mo dalhin doon? Dalhin doon. Nakaano ako yun, nakadalawang peso ko. Napalitan, putok. Naputok. May putok na, dalawa. Para sa radyo. Tapos yung Two selections on God's faithfulness to guide his people. The gospel song, Jesus, Savior, Silent Me, we heard pianist Stephen Nielsen. And just before that, the Westminster Choir, Rachel Thompson's My Shepherd Will Supply My Needs. A paraphrase. dapat Just may as ano a sound eh. of majesty, I'm Greg Whitley, and it is our privilege to have you with us. Thank Galing you for sa being a labas. part of our program. We'll be back with part 2 of the Sound of Majesty in just a moment. Accessory sa This is John MacArthur inviting you to join me for Fortress of Grace. Many Christians fear trials and persecution, believing that those things can rob them of their joy. But Scripture teaches us that joy is actually the result of faith. Every trial you face is designed to test and protect your faith. And God carefully controls their parameters to accomplish that purpose. Peter likened our trials to the refining. Buti wala pa yung sa kabila. Akit na lang yun, ano sa Ah. Saan yung takip mo doon? Aircon. Wala na yan. Dapat yan na. Ano pala kasi kung nabili ko yung ano eh. Kailangan tayo sa mga sa 50 plus. Ngayon nila na. Nasa 80 lang yun. Konti pa. 80, 70. Matatampal ko. Alden. Wala. Bihira pag gustong gumastos nung nagbebenta. Kasi ang pagpatampard niya nasa 2.5, 3.5, 4.5. Depende sa hirap. Pero yung iba hindi na. Importante sa kanila malinis eh. Pag kininis, depende na lang kung dati 120 na 140. Tinitingnan nila yung model para mas malaki kitain. Sa kanila i-reverse yan. Kasi meron kasing unit araw-araw ginagamit talaga. Si Ertiga ko nasa 100 na yun. Si Ertiga, nasubukan ko naman, okay naman kasi marami akong customer na hawak Ertiga. Ang mahirap lang pala yung pyesa, yung EPB. Kahit yung ano, nahirapan kayo maghanap ng surplus ng ano yung kamats. Hindi mats eh. Magkaiba ilaw. Bumbilya. Ang kulay yan. Lane.
Pag nasira to, wag ka na kumuha ng ganito. Medyo upgrade ka na. Ano kasi yan? Motolite. May motolite ako dyan, bago pa. Tapos pinalit ko. Alter na talaga pinalit ko. Madali yan. Kasi hindi nag-start. Nasa site ako. Bumao. Pauwi na ako. Dapat ko. Alter. Ito lang, problema ko. Alternator. Alternator. Nasayang lang yung ano ko. Hindi ka nagtawag ng ano? Nasayang lang yung... Hindi, yung... Hindi naman nila eh. Diba, pag nagpapalit sila, check naman. Yung battery, yung alternator. Hindi ko alam kung bakit hindi nila... Pag totally drained, tandaan mo ha, pag totally drained, bumagsak ng 6 volts, check lag alternator. Na-drained yun. Pero pag 12 volts, 12 pa rin, pag crank na bumabagsak ng 9, 8, or 7, busted battery. Wala na siyang ano eh, wala na siyang crack eh. Eh di, drained nga. Alternator. Tapos sabi mo nagpalit, okay naman, okay. Sige, okay. Pinalitan. Bago pa yung motulog. Kasi ito bago pa yung motulog. Ba't di mo winarante? Hindi na ako nag-ano eh. Kasi pauwi rin kami ng dito yun eh. Asa na? Binigay ko naman sa Malabon, sa tuwing ko doon. Binenta rin pala. Ito sabi ko. Buo pa yun. Binenta niya, baka 500 lang. Nakamura pa nga sa kakabenta. Nung nakapat ako, nariter ako Ayan boss, oh, yung battery mo. Sir Winston, ganito rin yung battery mo na. Okay naman sa'yo ito Sir Winston kasi kotse lang sa'yo. Ito kasi SUV na kasi ito boss eh. Mas marami na tong accessories. Mas nire-recommend natin yung branded na. Okay naman to sa mga kotse. Pero yung mga naglo-long drive, doon na kayo sa maganda. Wala naman ako sinasira ang brand. Gusto ko lang na hindi kayo abutin na pagka-drain sa daan. Kasi iba pa rin yung performance ng branded. Dito parang pinagawa rin yung alternator ko. May motolite. Saan? Papasok ko. Dito sa Bukandala. Katindig araw. Paglabas mo sa katindig araw, may motolite sila malaki. Yung papasok ka. Sa looban. Yung dun, di ba sa may ano, sa malapit sa auto supply, di ba? Bago mag-auto supply, di ba? Tapos may skinita papasok. Kilala ko yun dun. Sa dulo. Mura din maningil doon. Mga jeep ginagawa nila. Yan, hindi lang jeep at saka kaya lang yun. Tayo naman. Matanda lang na maliit lang. May bigo. Kasi yung gumagawa ng truck, kilala ko yun. Sila puro ano lang. Oo, boss. Compressor. Ayan. Dadalhin ulit ang Bex. Ano to dati to? Pero gumagana tong ano? Lahat gumagana dati. Lahat gumagana yan. Gumagana to dati. Sa remote. Lahat gumagana yan dati. Pati dito. Lahat. Dito halos lahat ng function ng linya. Sumala pa ang part na.
sabay-sabay yun. Yung signal light, park light, power light ko, yun yung nagkasabay-sabay. Itong aircon, nahuli na yun eh. Aircon sa monitor. Yung aircon kasi kasama sa box yan eh. Piling may tama rin yung BCM. Piling may tama rin BCM. Daling ko ulit yung BCM. BCM. Unahin mo na itong switch. Pero may mga nakalabas kasi sa kanya kung hindi kumana ito. Pero yan, kung dito lang sa switch yun. Oo. Kasi may nakalabas na yun. Kaya lang wala tayong mahiraman ng BCM. And then yung BCM nasa kanan. May mga may dito yung banda, yung BCM. Sa wala. La. Yung susi, iwanan mo lang dito sa kanila. Para pag mati-check ko yung box. May start. Wala sa tayong test car pag ganitong unit. Test box lang. Wala nga tayong asawa, boss eh. Di na nga ako nainom, walang panginom. Walang panginom ngayon, boss. This is my kingdom come. Kalasing kulit yung PC. M. Sa loob. Yan mismo, BCM. Kalasing. Yan, ano yan? Smart key module yan. Pero
Ayun, na-mute na naman, boss. Palat screw. Looking to... Napindot lang, boss. Napindot. Hindi mo narinig yung pinag-usapan namin, babae. This is my king. Saan ko, pre? Mga pinapalitan ko dito. Hindi mamulat lang siya. Problema, mayroong nakuha. Dali na lang yung takip mo. Dali natin. Kinabit ko na, sir, yung isang module. Dadali na lang namin yung board ng ano. Tapos itong box mo ulit. Kingdom Come. La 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 la. Yan. Tignan natin yung box.
ko lang to doon sa iyo. Alam na pala sa iyo. Hindi rin natin maano agad-agad. Di pa nabigay. Bihira rin kasi makita sa computer scan. Pero ang gawin mo nito, para yung history na monitor natin, gaya nung pag high voltage ng alternator mo, ang gawin mo every 7 to 6 months, maintenance check-up. Or kung kaya mo at least once a year, magpa-computer scanning. Mas maganda yon. Kasi kung makikita mo dun kung may rough idling, makikita mo dun kung ignition coil, may misfire. Hindi kasi lahat nag-indicate sa dashboard agad eh. Hindi lumalabas sa dashboard. Hindi lahat. Hindi lahat. Hindi ganun ka-active. Hindi siya kagaya ng Ford, ng Mazda. Yun, konting corrupt lang. Check engine na. Sobrang active ng sensor. Pati yung cover. Yung ng fuse box. Baliktad. Yung BCM nung chinek, wala namang Okay lang yan. Wala. Ito na lang. Yan na lang na pre. Di na yan. Kasama kasi doon yung sa susi. Kaya chinek. Run to my... wala na talaga. La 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 la.